Nasa bansa na rin ang teknolohiya ng 3D printing. Ang ilalabas ng printer, mga bagay na may hugis na pwede mong hawakan. At bagamat may kamahalan, sulit naman daw dahil sa dami ng mga pwedeng gawin. Kung ano-ano yan, panoorin po ninyo. Malayo sa mano-manong pagpili ng mga blokeng iimprenta noong panahon ni Kopong-Kopo ang maituturing ng high-tech na paraan ng printing ngayong taon. Pero paano kung ang resulta ng printing hindi lang basta-basta printout? Kundi totoong bagay na may totoong taas, lapad at laki na pwedeng hawak-hawakan. Ang tawag dyan, 3D printing. Teknolohiyang unti-unti nang sumisikat sa ibang bansa. Sa halip na ink, tinunaw na plastic resin ang bala ng 3D printer. May na-develop na rin ganyan sa Pilipinas. Process of printing is tinatawag natin na layer by layer. So instead of printing on just one sheet of paper, ang gagawin niya is papatong-patong siya ng plastic layers until you create a 3D object with height. High-tech, di ba? Bagamat kailan lang nasimulang makilala, matagal na raw itong dinedevelop. Ang 3D printing, nag-umpisa yan noong 1980s. Ang tawag dito nung una, yung tinatawag na rapid prototyping. Gagawa sila nung tinatawag na prototype, yung unang modelo. Hindi lang daw ito nakapasok agad sa merkado dahil hanggang 3 milyong piso ang 3D printer noon. Mas mura na yan ngayon, bagamat malayo pa rin sa abot kaya ng nakararami. Sulit naman daw kung abot kaya ng inyong bulsa. Very cost effective. A kilo of the plastic costs around just 1,300. Ilan sa mga parokyano nito ngayon sa bansa ang ilang designer na gusto agad makita ang prototype o magiging itsura ng kanilang disenyo. 3D printing is really fascinating because before you can't visualize anything physical. Pero may ilang mas komplikado at ambisyoso tulad ng mga nakakain pizza, pasta at veggie burger na ito na gawa ng isang 3D food printer. Pero lalong nakabibilib ang mga makabuluhang solusyon dala ng 3D printing. Problema ba ang pabahay? Sa UK, may mga bahay nang gawa sa mga 3D printed construction material. May mga prosthetics na rin na nagagawa gamit ang 3D printer. At ang dating nakikita lang sa sonogram, pwede na rin gawa ng 3D model. Pwede mo i-3D print yung itsura nung anak mo sa sinapupunan. So, meron kang maliit na statue nung baby, even before siya ipanganak. Pati nga replika ng puso, pwede na rin daw i-print. At ngayon nga'y ginagamit na ilang doktor para pagpraktisa ng heart surgery. It's gonna be a revolution that every single household, business, education, manufacturing will have one of these. Nakabibilib man ang mga posibilidad, pwede pa rin itong magamit sa masamang paraan. Yung paggawa ng armas. Kasi merong kaso sa States na ginamit niya yung 3D printer para gumawa siya ng sarili niyang baril. Ngayon, so far, hindi pa ganun ka-perfected yung pag 3D print ng baril. Minsan pumapalpak pa rin. Kaya tulad ng ibang teknolohiya, dapat itong bantayan.